baby Pinky. On mo baby Rai para Jody si GB. Ano nangyari sa Manila ngunyan? Kumusta tabi ang sendong pamati ngunyan? Ano na? Uto baga si Presidente Rodrigo Duterte ngunyan, nasa kustodya kan PNP. Nasa kustodya kan PNP ngunyan si Presidente Rodrigo Duterte, former president. Ano nakita? Kamong nagantabay ngunyan? Ano do nga abutan ka na di? Ano ako sa iling ko may mangyayaring medyo mas dakula pa mga tugang digi sa Pilipinas. Ade, sa iling ko, kamo daw, kamong nagdadang, ano masasabi nindo kamong nagdadangog ngunyan? Sige daw, kamo daw na mga parantabay, pinky unta daw ini na nangyaring ini sa Manila. Ano nga ang latest diyan sa mga day pa nakaising? Ano nga ang latest? Ano ang latest? So mga day pa naka-erase diyan. Ano ang latest tabi? May aram ka mo? Di ka man kamo sarahutan. Pero ano? Hello? Boseng. Anong hiling mo kay no? Uto baga si Presidente Rodrigo Duterte sa Pilipinas naghalit na baga sa ICC? To inaristo kan mga pulis. Ano po? Nagwara-wara lang busing kaya ang signal mo. Ano po ito? Nagwawara-wara, boss? Nagwawara-wara kapingkan sa imong boses sugaring? Ano po? Nagwawara-wara, sayang. Di ko nasasabutan. Pero kamong gantabay ngunyan, pinky unta daw ini pinky unta daw tabi ini Anong hiling nindo kay ni? Anong hiling mo tabi kay nindo kay ni na nangyaring ini ngunyan kay Presidente Digong? Hello? Hello, Idol. Idol, marin hapon. Yan baga sa pagkatagad niya, pagka-challenge niya. Ito Oo. sa iya. Di mo yan na. So, pagkagad niya baga ito kasi inimbitaran siya sa Quadcom. Nahaluyon nga niya. Reston nga niya, kumunya na, yan na. Yan, narimatin. Yun kasi inagad niya, pag-challenge niya, inagad niya. Yan, nakuha niya na. Iyon Mga mananggad. taon baka taon-taon kaya din naman sa Air Force, ilalargaan pa duman sa ICC, sa Netherlands. Madali yan kung madali yan. Sa Villamor Air Base baga? Madali ang paglayog. Madali ang pagdara. Villamor Air Base, ade? Mate. Tapos, remate. Yung mananggad kaya itsalbatana. Yung mananggad adi. Yung mananggad, de ko naisip ito nayaon siya duman sa yan. Nayaon siya duman sa yaon siya duman sa Pasay City sa Villamor Air Base. Madali isang ilayog. Hello? Idol. Yes. Dagulong kayang mapiktaran dyan. Primero. Oo. So, mga kontra Duterte, ma-action na sindangon yan. Oo. Grabe ba kayo nasagasaan yan? Taso siya po ba kuya? Pero amigos, so mga drug lord kayo, di daw nagbubunyi ngunyan sa ling mo? Ayan na yan. Sa mga drug lord kayo ngunyan na nagkasaragasan niya, di daw niya nagaparakpak? Dahil namin niya, so, kaso kang pulis, kaya niya, sugo kuman sa nayan. Yan, abinon ko ngayon, yan ang tapang kang leader. Ang ibang leader, baga, idol, malinigon, kuya. Bayaan ka. Kaya man ako kanta, sarusan akong saday na butang tiban sa lahat. Pero aram niya to, nadakulaonan binago kang si Duterte ang presidente. Yan. Dahil ko ng banggi. Peace and order. Totoo yan, sir. Totoo yan. Totoo yan. Ngunyan, back to normal na naman ang mundo ta. Iyong migo. Sa totoo lang, may nahiling ako sa Manila na mga nangyayari. Dahil nangyari kan panahon ni Duterte. Kaya. Iyo.
yan, nagmumunyi na sa mga, siyempre, ito, so napiktara na ng buhay ni Duterte, pirming nagit yan kay Duterte. Permi na. Pero yan na pangunguna ni Duterte. Tao si Duterte kaya minahampan sa tao. Kung araw nung iba, palinig. Mas malala pa sa mati. Bakong iyo, idol. Nem. Babalusin mo, idol. Nem. Bye-bye. Saka kamo ang pagtaram mo. Ako na, kamo ang magkomentaryo. Sugpunan ko lang, magpaluwas ka ng opinion. Sugpunan ko lang kamo. Di ba? Oh, ano na kita ngunyan? Ano na kita ngunyan? Di ba? Hello. Hello. Amigo, marinapon. Marinapon. Nahiling ko man ito. Ano na kita, boss? Ako, itakot ko lang sa'yo. So nahiling ko. Oo. Nahiling ko kang nakaagi. Oo. Yeah. So, nakaagi ba na si Ninoy Aquino? Oo. Inaresto sa aeroplano man ba? Iyo. Si Digo mo yan, inaresto man sa aeroplano. Pagbaba sa aeroplano. Oo. Ano yung sa aeroplano pa? Ayaw, nasa taas. Sinakat man hanggang siya. Sinakat siya, oo. Oo. So, sumasunod kito kay Ninoy, dinadil siya. Iyo. So, nagbadil, dinaisihan kung hanggang sa presidente ngayon, dinaisihan kung sinay. Oo. Yun. Dapat nalaman sa lawas, dahil nagsulari kaluton doon eh. Oo. Hindi kung di man nabadil. Di man. Sensationalize. Kasi kung babadilin niya, ay mag-ipek. Oo, correct. Garo copycat. Killing me supply. Hindi po, garo para may iba man sa istorya. Iba man sa istorya talaga mangyari. Iyo man naman. Adi. Tapos, sana hindi mangyari, ang masunod ka, pwedeng maralayapan masinas. Iyo. Pero ang hapot migo, ang ICC, may poder daw mo niya na dahil naman kita duman member kang ICC. Nagalit na ba kita? Igo kasi, arang ko igwa. Igwa pa? Pwede man mag-counter Si Digong. Ito si Digong. Pwede man siya si tatapig-aresto mo ko dito sa lugar. Warang ko ng protocol kaya. Iyo. Ang pigiling ko lang, so natagi ba? History, adi. Iyo mananggad. Sana, di magkaroon sa mga tao. Iyan, sana. Sana. Sana, mas napulso kaapil nila Trillanes. Oo. Hindi na nakaapil ni Digong. Yeah. Kasi kung dumakol sa tao kay Digong, maski so ibang mga deman, sumabay pa kay Digong. Oo. Ano ba na masunod na istorya sa akin? Yan. Alatonta, boss. Okay. Sige, salamat. O, yan na. Yan, pigasabi ta. Ano na kita? Remate, remote mo kon ka, boss. O, kamo. At mag-apod tabi kamo kung anong masasabi nindo. Di ba? Di ba? Tatabing press ko nangyari. Anong masasabi nindo? Kaya, yung pinkion tango niya na po. Di ba? Yung sa tuyang pinkion tabi kamong mga nakaantabay ngunyan. Sabi yung tapang igwangaya ki nadamay sa war on drugs. Dako lang nagadan. Di ba? Ang hapot mga tugang. Ano na? Hello? Pre. Tama man ko na yan to. Kung sa peace in order po so mga balag-balag dyan na na mga sakayan. Naparay man ko na ni Duterte. Pero ang problema, so nagkagarada na yung inosente. Iyo. Itong mga inosente ang dapat na may manimbag. Ade, pero ka pa rin, naniniwala ka naman pa rin naniniwala ka pa rin na duman sa mga nagada na ito? Ikaw naman kibako inosente? Talagang guminibo? Duman sa mga nagada na ito, naniniwala daw kita na ikaw naman kita talagang confirm na talagang sinda mga partikan drug operation? Hindi, basta-basta yan manong inot dahil sindang body cam. Biyo. Deng detalye. Dahil yung ebidensya. Deng ebidensya. Naturo sana. Kaya, iyo bilang sa rubang pagang Kristiyano, Oh. makulog sa buto, nailing mo ito ko yung so sa ina,
na nagpahayag. Oo. Yan nga matanda niya man kung garo ano kasakit kasanit. Oo. Nagihan mi. Oo. Ika nga sulo ko sana ay sinda dakulon sindang nagkabiriktima. Iyo. Iyo ano? Kaya dapat yung panahon yan, dapat mm. yung kapangon niya yan, panimbagan niya yan na ginihin Iya. niya ta. Oh, barang sa kan magdepensa. So, Oo. kita ng mga aki pa, kumusta na ang futuro kang, wala na baga, ginada niya pati ang buhay, pati ang futuro kang aki. Nagkataramay. Yeah. Kaya yan ang dapat niyang panimbagan talaga ta. Oo. Sabi niya baga, mapakulong siya, mapagada. Hampangon niya bagada. Itagurang naman siya. 80 anyos na pala nini. Oo, terus mga aking na ano niya, Oo. nagkakituhan. Oo. Times 3 at kaya. Times 3 ang ano kaya. Yeah. Uturo kang aki, buhay kang aki, kaso sa pamilya, impact sa pamilya kang ginagihibon ninda. Oo. Dapat panimbagan ninda yan. Pati suma na kairiban niya dyan. Yeah. Yan baga di daraplas na so amog di ba to? Kaya mo na Sige, maraming salamat. Batayan baga si Senador Bato, kasabayan sa respondents naman. Saro baga sa mga respondents naman sa ICC. Bato, Senador Bato. Saro sa respondent yan duman tabi sa ICC. Pwedeng siyan masunod ka yan. Pwedeng siyan masunod ka yan. O yan ingon yan ang ilingon ta. Ano na? May abutan daw na maray yan sa satuyang nasyon. May maray daw, may karahayan, may karatan daw yan. Dahil kumasabi, only mga tugang time will tell kung anong abutan kan sa tuyang nasyon. Di ba? Uyog-uyogon mo yan. Ano ang realization? Tadigdi, mga kapingki, madali lang. Simbagon niya na lang yan, basta baga nadagitan niya, papagadan tulos. Yan, ha? Sir Hen, si Digong has the right to remain silent and explain in the proper office. Correct. Agree pa ako sa imo. Di ba? Anong realization tadigdi, regardless kung si Digong guilty or not guilty as charged sa iya, napig-charge pa mga tugang sa iya. Pero lingon mo, ako personally, ang realization ko digdi, ang poder panandalian lang, bako temporary ang poder, may katapusan. Di ba? Ilingon mo ilingon si dating Presidente Marcos. Kaya ito, si Ferdinand Marcos, strong man siya. O bako, nadiskuido siya, mga tugang, nawara mangyari sa pwesto. Gusto sabihin, ang power and authority are temporary in nature. Di naghaloy. Di nagpe-perpetuate dyan sa poder unless mga tugang na ibang klase kan gobyerno, yan baga na mga anarchy, monarchy, mga kung ano-ano. Sabi kan texter ta, para sa kuya, si Duterte ang the best na presidente kang Pilipinas. Yan. Pero kahit to kulang ang krimen, wara adik, rape, hold up, opinion kulang iniser. Yan. Okay? Napanglingaw gayod si BBM na si Digong nagpalubong sama niya sa libingan ng mga bayani. Yan, sabi kan mga reaksyon. Good afternoon po. Ano yan? Sarawayo rin yung texter na ini. Masyado ini na. Henry M., ano daw kung magdalagang ka sa pwesto, nagugustuhan ko daw ang style mo sa pag-facilitate kan mga problema dyan sa programa mo. Tangani na makatabang ka sa mga lokal na gobyerno, ay garo na ako magkakatabang. Siguro, kung ako gayon nga maging mayor, bawa nga ako maging gobernador gayon, ang paitunta, ang gigibunta, ang pagmanehata, nasa radyo. Alam mo nga, maprograma ako. So mga tao maarapon, ano tabang concern ta dyan? Ipaabot kay Mayor. Yan tabi sa tuyang aksyonan. Tama? Ang titulo kang programa ta kon Mayor nga ako, ano ni? Titulo nga itanong mo kay Mayor. Tama, Manong Reg. Itanong mo kay Mayor. Aday, bago isabi mo kay Mayor. O bago i-connect mo kay Mayor. O ang tao kaya, pag may nadadangog na nag-action, naugma, kaya nagaling ng ibang mga yaon dyan sa gobyerno. Ano ba, gara bako man talaga, bako man talaga mga inda. Kung nung abutan, anyway, abangan tatabi, mga tugang, abangan tata, si former president ko niyan, yaon po sa
kustodyakan PNP nasa Villamor Air Base. Madali siyang idalagan konsensya, idalagan. Pero sa iling ka, may mga legal remedy iyan. Baka may makuang ka sa Korte Suprema. Baka may ma-file kang reklamo sa Korte Suprema. Di ba? Kung ma-TRO, whatever. Di ko aram kung... Kay punta sisi daw nagdadangog lamang na abogado na may aram sa international law. Hello? Raymond. Good afternoon. Bagon talaga ang mga ano mo. Dahil wala duman sa consular, wala duman sa kinatawan. Mayor, buda gobernador. Mayor! Latosan ta ka pare. Pag ako naging mayor, Migo, kung si Sara Daraga pa, yung chief of, ayo ang Sara sa mga staff ko. Ano pa? Si Sara, si Sara Meleron din yun, kung siyang staff. Kung Daraga pa siya, pero kung may agam na ko nakwao, iwala na ka nagum ka lamang. At ano pa mo nga ni? Uli, mag-mayor na. Dawan sa ang choice, Migo, mayor o governor? Kaya, mag-mayor na. Latosan tagang salbatana ka na. Masa, kung nagdadangog ngunyan si, Migo, kung nagdadangog ngunyan si Mayor Raji, kung bako si Isham na Ismail, Dahil pa man. De, ama. Dahil pa man pa de. Delikado nga pag guminana pa lang kita. Sigurado na yan. Bunduan mo ako dyan, pwede magparagatong-gatong ako latosunta ka dyan na. Kung maging mayor ako, Migon, kung maging mayor ako, anong gibong ko daw? Ay, yun na nga niyan. Yun na. Yun na nga na sa bitutan mo. Kung maging mayor. Dapat kita, Migo. Dapat ako ang sentro kang tao, kan buses kan tao eh. Kaya. Kaya si Sarah ang kakong kong chibubi staff, na siya ang taga-ayos kan mga nagduman sa opisina ko. Siya raw ni si Sarah May Leron. So, kung may digdi. Kung Daraga pa siya, kung bako na sa Daraga, rin ko nakwaon. Tapos gibol mo na kung kuhan. Consultant. Ikagaro, idawang ka pa rin sa consultant ka on games. Games? Games and amusement. Pwede. Na mapabula kita. Ano mapabula? Awin na. Bye-bye. Okay. Marautong yan sa imo pala na plano sa buhay. Mapabula. Dahil ka magpadara sa texter mo na maglaog ka sa politika, dahil ka nanggad magpolitika, ay, karaw man sana po ito. Sabi ba ganito, huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Yan. Araw ka ng politika, gari basketball, dati magkakampi, para nakailing kidakol na biyaya, duman na siya. O, yung baga, iling nangyari ngon yan. Sa'yo nagpo ng istorya mga tugang kang iwal kang Duterte Buda Marcos. Nalingunan, magayunon sa indang relasyon. Although, si Digong talaga, kan siya daya pansin ng gana si BBM. Tinaraman niya na talaga si BBM kay Tubaga, di ba? Nahabo niya na mag-buy si Sara kay BBM. Tapos sabi ni Marcos, ni Digong, si BBM sinabi niya, inaram nito, sinabi niya na weak leader nga yan. He is nga a weak leader. Namuya si Sara, mag-buys na nag-patch up, garo si Aimee or whatever. Ano na, ngunya nagiriwal na, hanggang sa 70 punto, na nagmurudahan na. Ay, nako. Hanggang sa nagmurudahan na, hanggang mga tugang sa nagdarako pa na. Ano na kita? Ay, nako. Good afternoon po, Henry M. May boyfriend ako, muntik niya na akong ma-rape. Ano? Alat ko na. Muntik niya na akong ma-rape nang malasing kaming dalawa. Pero, hindi ko siya pinagbigyan, kaya kami pa rin sa ngayon. Ang inaalala ko lang, kasi napaka bilis niya pag kaming dalawaan magkasama. Ay, sus ko ne. Napakabilis niya pag kaming dalawang magkasama. Nagkahiwalay kami nung, garo komplikado ang text mo ne. Kamong doang ngunyan, pero nagkahiwalay kami kahapon. Garo komplikado ang text mo. Kamong doa, nagkahiwalay kamo kahapon. Ano ang tama?
Pagkarayad ang pagka-text mo. Pero ngayon, text siya ng text, humihingi ng tawad. Humingi ng tawad sa akin, pero dahil siya talaga ang unang boyfriend ko, pinamukhang, napapatawad ko siya. 6 years po kaming magkasyuta, simula nung 3rd year high school kami. At ngayon po, may trabaho na kaming dalawa. Sus ko ni. Mapariporto ko na si Joshua. Mapuna naman ang problema. Tana naman sa konsultan ko naman kayo ni si Ate Sara na naman. Pakonsultan naman kita kay Ate Sara kayo. Joshua, good afternoon Joshua. Joshua. Hello. Oh. Good afternoon. Yes. Pare na po. Pare na po. Sa mga parantabay. Oo. Bantang. Salamat. Ha? Bantang buwelo pa. Paminsan, Ating ikaw oras na hiling sa pa, Facebook na. Ikaw ko na hiling sa Facebook no, na nagbablog. Joshua! Ano ka nga, Joshua? Ay, kung nga rin bigataram niya, ano lang na taram niya, Henry? Pagkasarong aldaw ngaya, ano ito? Ngaya, ano sa nga pangalan na mention niya? Gari ngaya, Pepe! Ano ka na nga, Pepe? Iniwan mo ako. Pagkasadit-sadit niya kan mambugiro ka. Ano nangyari dyan, Oy? Yes, buti. Habang buwelo pa, may pamanin, kumbaga, mahigpit na regulasyon. Gusto sa ngunyan na pinag-ibong pag-implementar ng mga programa Sa mga nag-aspirar sa posisyon. Pero sa nagiging mga paagi ngunyan, yung medical mission, kung saan si former ako Bicol Congressman Kitok ko, yaon naman dito nakasentro ang sa iyang addiction at programa duman sa barangay Rawis, Canal, Legazpi City, particular sa isang barangay Covert Court, kanang isang darawang duman sa nasabing barangay, ang libreng serbisyo medical, libreng medical check-up, libreng bulong, libreng vitamina para sa mga residentes sa barangay Rawis, Legazpi City. Wala ni limit kung sa residente ka na sa ating barangay, tiga akomodar para makapagpa-check up. Sigun sa dating kongresista, sa lipot na entrevista, sigun sa iya partinig ng mga programa na pagtropihir sa salud ng mga taga-Albay, hindi man sa segundo distrito ka na Albay. So, kaya maghapon ni aktibidad sa ating Henry, kaya man nagugutom sa mga nagpapa-check up, walang may libreng pagkakan, may kasubago, may lugaw, champurado, biscuit, tinapay, tubig, dahil magugutom, mantang nasa pila, habang naghahalat yan sa indaman na kumbaga-torno para ma-check upan, asin makapag-hagat, ng libreng bulong, asin mga vitamina. Sigun kay ko, pagkatapos ng barangay Rawis sa Legazpi City, lauman na sunod-sunod din sa iba pang mga barangay sa Legazpi Henry, mga programa na kumbaga mapakinabangan lamang sa mga residentes, sa publiko, lalong-lalo na pag-abot sa pangataman sa isang salud. May mga sigun siya kay ko, kumbaga matang private individual pa siya, full pay ang katabang, volunteers, partners, para makakapaghatod kami ng mga servisyo. For example, pag nasa public office kaya, limitado ang mga nag-offer na maging kapartner sa mga programa. Pero sa mga kami, Henry, ang focus sa buwelo pa man, iyan paghatod ng servisyo, libreng servisyo medical sa publiko, kasi ngunyan na albaw na schedule maghapon, sumarangay Rawis, Legazpi City. Okay, good. Ayan tadi Lipi, ang dagdag na storya na binantayan kan DCTV News, West Favila, DCTV. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwan.
Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang nadara, kan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mogmang atay, kay pon po nasabayan ng protection liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule, mga tugang, yan po may silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang liver aid kan silimarin sa upong antioxidant. Ay, mali. Ang silimarin kang liver aid. Yan, ha. Ang silimarin kang liver aid sa rupong antioxidant na nakakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Pwede man siyang makapugol sa paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig man uminom uday, mas maray mga tugang na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para na yung tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Yan. Ate Shara, marinig Ate Shara, takwanta kang opinion bago kita mag-commercial break. Dumidi ka tabi. Si Shara baga ding ang konsultant na pag-abot sa love, mga love story, mga love notes. Si Shara ang konsultant siya kaya mga tugang may mahiwas na kaaraman. Tama jing. Si Shara igwa siyang malawak na kaalaman tungkol sa pagmamahal, di ba? Di ba? Oo, tama ding, di ba? Mayroon siyang malawak na kaalaman kaya kailangang pag marami kang kaalaman tungkol sa pag-ibig, mas makakabigay ka ng suggestion. Ate Shara, maray na hapon tabi. Good afternoon po, Bibi. Good afternoon. Ano masabi mo duman sa texter ta? Di mo nadangog? Nasabutan mo? Ha? Iyo po, nadangog ko man po. Anong masabi mo duman sa babayeng ito nag-text na anong masabi mo naman sa babae? Ang masasabi ko lang po sa iya, basta may alak. May alak? May ano? May balak. Tapos ang taga dyan. Basta may alak, may ano? May balak. Basta may alak, may... Ibang man ang aram kayo din talaga, Basta may alak, may balak. Nga nag-iinom ka iwanan si Jowa mong kamong duwa lang. Human nga ni human kaya di ko naman kursunada man. Nag-inuman kamong duwa. Di ba? Dapat di ka man nag-inuman na duwa. Nakamusta ng duwa. Ang pinakamaring nga ni, kanda bang kamo sa kwarto mag-inuman? Nga? Sala man ito, BP. Lalo itong mga pahamak. Di man. Ano man ang problema? Human sana, sigeng inuman nindo. Anong advice mo duman sa iya? Daing mo ipag-iba pirmi ang alak. Iyo ko ta. Number one, sa mag-shoota, dapat din nag-iinuman. Di ba? Nakamos. Pwede man mga kon sana, mga short, mga short time. So, pwede man mag-ulay-ulay na warang... Diyos na sana. Diyos diba? magurong kamang duwa. Number one, dapat din alak ni. Ikadua, so problema niya, kung 6 years na pala sinda, pag 6 years, halawig naman, Third year na siya, ni sinang duwa, high school, imagine, haliyo na naman ang gadali. Okay. Haliyo na naman, pero grabe naman ang tinagal ko yung lalaki, paano? Nade? Ano? Garo grabe tinagal Garo grabe tinagal kang lalaki gayon. Sabi ba ganin da, VP, pag totoo kang namumuot, wala dyan kay haloy sa paghahalat. Okay. Para ulo ko sa si Pramero, para turo ka ni si Pramero. Deki, deng halawig na oras, deng taon. Ano important, nagkaminutan ka mo. Opo. Anong gibuhunta naman sa babayeng ito? Ang advice ko sa iya, iba, anong advice mo? Tawan niya ki chance. So lalaki? Oo. Ano niya man so 6 years ninda, di ba? Baka magbago. Baka malay mo na ano lang, napusok lang. O baka nakikiga di. Nadara ng damdamin. Pero ka nagparainom gayon, nag-inom kang duwa di. Anong maray na alak sa iling mo? Hindi ba ako nakainom kaya? Hindi ka ba, di ba? Pero sa iling ko, tama ito niyo. Tama. Ano na lang ta? Yung advice ni Ate Shara, pagbigyan mo, sayang kan 6 years. Pero dapat, di ka mong doon nagkaparainuman. Iwasan na ninda so alak. Iyo ang nakaraot kang ano ninda. Duman madidiskwado. Oo. Dahil na mag-inom. Tapi naman gibuhon na ka mag-inom. Di ba? Kung mo yan nindo. Di ba? Tubig sana, limugmugan mo sa limugmugan. Di ba?
Tawan mong tsansa, pero dapat may kondisyon. Number one, na dapat irespeto ka niya. Dapat pag carry mo dyan, makaskason. Pag ano, baby? Pag carry mo dyan, makaskason, boyfriend niya. Makaskasain. Hindi, basta makaskason na. Maglakaw. Maglagi, basta araw ka, ano, mga, di ba? Anong, mga araw ka na ba? Anong gigibo ka yan? Pusasan mo gayon. Ang kamot, di ba? Iban mo na ang ano, alak. Oh, iban mo, araw mo, ang pag sala kaya, nakakapakusog gibuot. Sabi nga ni, in vino veritas, in wine there is truth. So pagbuyong na iyan, minaluwas ka ng tunay na pagnanasa sa imo. Truth. Bako man tabi ang love actually, pagnanasa yan. Last. Oo. Ultimo. Di ba? Pangultimo niya. Pangultimo. Yun na. O yung advice natin, Sarah, tawan mo, pagbigyan mo, last chance. Pagbigyan mo, tangani na, baka malay mo, sayang kan 6 years. Pero pag di nagbago, ayun na. Bayan mo na yan. Namanap ka ng iba. Yo. Manap ka ng iba, nganin na dahil problema sa buhay. Taba ka, madiskwido ka kayan. Di ba? Patabaga, pero ngunyan baga ni, ara mo, ay, ngunyan baga, pwede mo nang ireklamo ang agu mo o girl boyfriend mo kirape. Di ba? Opo. Anything na may force, naday ka ki, ano po kaan? Day kang consent, pwede mong ireklamo ang agu mo. Rinip nga ako kan agum ko, o pwede mong ireklamo yan. Sa boyfriend mo lalo, nando ako pa man kamong kasal, naday pa man ikaki konsente sa buhay, kang pigigibo ninyong dua. Di ba? Oh. Ano pa, may sasabi ka pa? Para na? Pwede yan, idalagan sa barangay. Idalagan sa Sa barangay, pag-abipi, ko kaya na, ano, di ba? So, violence subawsi? Oo, violence against women. Ay, tama, pwede. Diba? Women and children. Oo. Pwede, di ba? Ikwan mo sa bawsi, so sa ano ito? Para may isang barangay protection order. Barangay protection order. Pero, kung tatawal mo siyang pagkakataon, kung magbaguron ka mong luwa, di mo paragibo-gibo ng sakota, halato nang tigna ko magpuon-puon sa imo. Nako? Halato mong magkusa na ako. Oo, halato na magkusa, para na kang problema. Oo. May mga sinyalis sa bagabi kung gusto kang girl. Ano ito? Ano ba mga? There are signs. May mga signs siya, Pramer. Nang sarong ang girl gusto. Ha? Di ba? May mga signs na, di ba nga, kaya ba mo sa girlfriend mo, may signs na girl gusto niya. Na maulog ka mong duwa sa kali. Gararo ka yan, di ba? Gararo ka, gari. Pagsakay sa motor, pagsakat sa auto mo, pasayin kita, bala ka na kaya. Sayin nga ni, wala ka na. Sayin nga ni, drive na, wala ka na. Di ba? Oo. Basta po, di ka na magpoto. Aram mo nini, sa mag-shoota, dapat dahil piga paragibo yan. Kung di maiwasan, di... Ano? Ha? Oh, kung di maiwasan, di kung lugod, ang apurkan sa pagkuangkan sira, sa pagdakisira, ang apurkan, pahulad, pipahulad. Pero seriously, tawan mo kityan sa sabi ni Ate Shara. Pero pag uminulit pa, bayaan mo na. Yo. Sige. Diyan ang eksperto kan mga an-advise kan mga eksperto. Perang bis ka nang tong chance. Ha? Ika, perang bis ka nang tong chance. Day pa man. Di ba ba? Bueno, thank you Ate Shara. Alright, yan tabi mga tugang an sa tuya na. Ayun na. Texter to dyan. Good afternoon, Tabi Henry M. Sabi niya, okay. Ako, halaton ta na lang ang decision. Tabi mga legal battle yan. Pagabot kay Digong, dahil naman kita member kang Rome Statute. Yan. Kasi naghali kita. Kaya po gayon, may mga legal iyan na laban. Bahala na sinda kayan. O sige, litak di. Mga tugang 18, bago magabot ang alas 4 nin hapon. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ano man ang ato bangon tas
Sigon si Shine, pirming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta. Legazpi City feels so good. Ang Salvador naman ang laoman ta. Sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatapangan niya. Serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud. Para sa gabos na Legazpi nyo. Kung si Sunshine at your service po. Para sa gabos na Legazpi nyo. Legazpi nyo, Legazpi nyo. Serbisyong Sunshine Imperial. Legazpi nyo, Legazpi nyo. Serbisyong Sunshine Imperial. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga ni Padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre Padi. 131. Ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man nga ang paborito ko Padi. 131. Ako Bicol Party List. Pindutan na Padi. Makanta na ako. 131. Ako Bicol Party List. 131. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at
Spirulina, marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Alright, balik kita mga tugang sa programa. Digdi na kita sa mga samno sa pagkabuhay. Wala man kita pakinabangon niya na hapon. Ay, sandali lang. Tabaka may nag-comment sa messenger. Okay na? Hay na so sa tuyang mga samno niya na pwede tang pag-irestoryahan lamang. Wala man kita kikwan. May... Ano na nga ini oh. Wala na lugod. Wala na lugod, boy. Alright. Dito na tayo sa mga samno sa pagkabuhay nin tawo. Ayan. Ano na nga ni? Ay. Nata nagkawara sa mga big screen. Ay, andali lang. Sabuton takimaray kung ano lamang ang pwede tang mapakinabangan mo niyan. Ito. Igwada ang mga tugang na mga lessons na dapat matudan ta ang buhay ta. Kung di gara imposible ning baka lamang pwede. Ito, dango ganin doon ni. Taon, igwa kita kimahiwagang tanog tabi na 100 pesos. Totoo lang, ha? Alright. Sabi digdi, life lessons to teach your son or daughter. Sabi digdi, mga tugang, always be honest even when it's hard. Maski dapat dipisiluno na sitwasyon, dapat databi maging honesto kita. Number 2, take responsibility for your actions. Yun man ang dali. Hard work beats talent when talent is lazy. Uyog-uyogon mo yan. Uyog-uyogon mo yan na mga arogan. Kaya, pag arog databi kan mga pwedeng ikaturo ta, mga tugang sa tuyang mga aki, gari, makakatabang daan kimaray. Pero, paano nga kita makaka-move on? O, ni dangogan, magayon din na puntong ini. Sabi, alat mo na, tanawara lagod sa bigbabasa ta. Ito. Kaya hindi kita nag-iiriwal. Dangogan doon niya. Ay, sandali. Hello, good afternoon po. Pakigreet po kami digdi sa Kamalig. At saka sa another texter, hello po Kuya Henry, pabati po kina Papa Alex Maravillas, Mama G, sabi ni Algi Maravillas ng Kamalig Albay. Good afternoon po, Hen. Ano ini? Latusun ko ini na. Araw hapon tabi sa Kuya Chiframer, ika ngayahin, para naging girlfriend mo bago ka nag-agum. Ano man, Chiframer ang mga turok bukan sa Kuya. Beda. Sabi ko baga sa endo, si Mrs. lang ang naging girlfriend ko. Iyo po, ay, gari baga ngaya ika ang may kapilyuhan. Ito mo na, mga rason naman indo. Ano daw ko magparatubod ka yan? Hindi daw ko magparatutubod ka. Di ginangulugod kita. Sa agad na lang sa mga samnuta. Hapon na. Natapo Kuya Henry ang pugi mo. Bako man tabi kita pugi. Bako yun, Chef Romer. Bako man kita pugi, maapilang. Iyan ang delinquente. Tama, Chef Romer. Yan mga makatakot na bako kamang pugi pero maapil.
Diyan nakakabandwit kidakol na magayon. Pag maapil ang dating mo sa buhay. Di ba? Gali naman niya, nagparahambog naman niya kita niya na hapon. O nataban sa tuya na mga samno sa pagkabuhay. Galing maka 100 pesos lamang kita ngunyan. Good afternoon po, sir. Hello po kay Ate Shara. Da ka mag-worry, Ate Shara. Yaw, digdi. Abungan ay magpahiling sa Facebook. Natabo magpahiling sa Facebook. Sa masunod, ipahiling mo tabi si Shara. Okay? Sige, sa sunod ipahiling ta. Nag-imagine sa mga paradangog ko na nung itsura ni Shara. Basta na, ipahiling ta sa masunod. I-search din doon na lang sa Facebook. Naka-tune in po kami sa Santo Domingo, lalo na si Mama Vivian Baloncio. Good afternoon po. Good afternoon, hen. Ipahiling mo tabi si Shara sa Facebook, tamahiling mi. Dahil nangani, baya. Dubidi ka mo sa DCGB, magdara ka mo kimirindalan. Yun na lang iyan. Maniwala ako si mo na si Mrs. lang mo ang nailing mo naman iniman na day ka daw kamukha. Yung anang inagumta, kaya din nakitang maginibo sa buhay. An mga angas baga, sabi, pilyo sa babayi, bako po totoo yan. Ang pilyo sa babae, ang pagiging angas, budak kalbo, bako ba na sa pagkapilyuhan? Nasa kwananjing. Dahil ko istaram. Dahil ko matami nagdangog na babayi. Aram mo si Promira rin. Alam mo, dahil ko isbata nagdangog si Sarah. Galing nga, iba naman. May ikon yan, may rason kong nata ang hiwas maangog, ang angog mahiwas. Igaman tabi kirason kong nata ang ibabaw kang payo, iyon manipis ang buhok. May kanya-kanya pong rason iyan. Iyon po. Okay. Aligyan na kita. Tabi manaw kita ki 100 pesos na load. Dali. Iwa kitang hapot. Tada ako nagkakibo pa lang kan maiwagang tanog. Iwa kitang hapot na sana. 100 pesos tabi. Ano yung tanog, live yan live. Ano po ang tanog? Yan live yan tabi. Orasyonan mo tabi ang mga marites. O tod tabi. Ano sa tanog? 100 pesos tabi. Pero daw, sige daw. Sali na. Igual lang kita ki 4 minutes bago po magabot ang alas 4 ng hapon sa makakahula tabi kang mahiwagang tanog. Good afternoon po. So teacher ko kan college kami. Crush ko tabi kuya. Paano malinigon siya magbado, buda talagang makusog ang apil niya. Bako man siyang pugi. Kaya nakarelate pa ako sa imong istorya. Yan ang pigasabi ko baga, diba, Chief Ramer? Yan ang pigasabi ko Nan mga daragan, mga babaying iba, bako ugabos, nadadara, bako manan sa kapugian, sa purma yan. May mga babaying gusto nila mahamot pirmi ang kauron. Diba? May mga babaying desa ng parong ang gusto. Hello? Ito po, Kuya Hen, nagbibilang ka po kibarya. Ano po? Nagbibilang ka po kibarya. Nagbilang kibarya? Sala. Bye-bye. Ano nang bala? Wala man kibarya digding. Wala man tabi kibarya. Yun na. Good afternoon po. Lata po na pigpa untol. Ay, wala man po kilata na. Mali. Live po yan na tanong na yan. Hindi po sa kuhan. Announcer's booth. Okay? O sige. Mga tugang tagari alas 4 na. Gari naman napasobra naman kita. Istorya naman ngunyan na hapon. Mga pako daw. Mali po. Ang mga helang kangatay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago, tanganing magmangatay, mas maray mga tugang na mag-inom tabi nin Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid may silimarin na hali sa herb. Natural yan kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, saro po yan antioxidant na nakakatabang
sa oral daw na pag-inom kang Liberaid, pwede siyang makataon ng proteksyon sa tuyang atay. Asin siring man, epektibo man yan, nakatabang sa paghubag kani. May bisyo man na wara, mahilig man uminom o dae, mas maray tabi ng Liberaid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liberaid na para po sa baskog na atay. Ang Liberaid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. All right. Sige. Unang tanong ko. Ang tanong tabi, une. Ano po? Ang tanong tabi, tinidor na pigbuhian sa lamesa. Plastic na tinidor. Iya po. Nanganin na. Nasabi ka mo ka nagatsamba ko. Ang tanong tabi, plastic na tinidor. Alright? O sige, maparam na kita sa alas 4 na. Mabalik pa ko sa aga, alas 5 sa programang Morning Hirit. Sir Henry, ano po ang mas marayad ang simple na maapil? Yan. Nailing ko bagaan si Shara, nagsimba dyan sa Saint Rafael, may kairiba, ay may nakamidbid pala. Okay na, tapos na, may nakadako na eh. Salamat kan sa nung pagantabay, ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye, maray na hapon sa Indogabos. May bagong swabing energy drink, New Cobra Rice. Ang sarap, grabe. Refreshing blue cola and lemon blast flavors na less sugar. Chill ka lang dumiskarte. With L-theanine at less caffeine. Kung tumingin so suabe. With vitamin A, New Cobra Rice. Swabing energy. With proper diet and exercise.